Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon naman gagawa tayo ng gyoza. Ang ingredients natin ay ground pork, cabbage, tinadtad na natin kanina, green onions, ang white part niya, ginger or loya, garlic, green onions, soy sauce, sesame oil, black pepper, white pepper, salt, brown sugar, at saka cornstarch. Lagay ng cooking oil. Isahin ang garlic. Ang ginger, ang green onions, yung white part. Baka may magtanong kung bakit hindi ko piniga ang cabbage, kasi ang gusto ko ma-save ang lahat ng nutrients ng cabbage, kaya niluluto ko siya ng bahagya lang. I-mix natin ang lahat ng ingredients.